Maraming tao doon, oh. Hi, guys. Let's go. Tingnan mo sila. Tingnan natin kung meron pang sand. Kasi mag-order ako. Click din mo? Deliver ba? Ha? Deliver ba? Di, akong gitan na og pila bay akong orderon. Mag-order tingali kog tulo-tulo. Oh, akong kuan. Ay, nay kuan na. Asa man na? Hayagon ba para ma... Oh, sige, sige. Magpa-deliver ko kuan. Tulo-tulo. Na bakante na ba dito doy kay kuan? Ay mag-deliver. Ha? Oh, kay tulo-tulo man. Unom nga kubi ko ang ihatod karon. Ha? Okay. Ah. Isa na. Oh. Delivery. Naon sa? Pila. Oh, video. Ha? Alin? Ah, okay. Wait lang ha. Ayan, 5 delivery and Lazada. Meron ding delivery ang sand and gravel doon. Wait lang, bakit tinitignan? Tingnan mo yung delivery doon. 528 daw. Ayun, 550 ito. Sa kanya na yung supli. Kawawa naman. Ang init-init eh. Nagre-repair nga. Nagre-repair? Nagpi-prepare nga ako ng para sa live ko dito eh. Tapos may delivery nito. At meron din dito. Ayan, naghalo sila ng para finishing. Nagpi-finishing sila sa interior ng doon sa second floor. Ayan, dyan. At dito naman, yung order ko kanina umaga. Ayan, dito na. Oh, na. Posisyon na. Where are you? Ilapas? Apat lang yan, ba? Bago ang driver. Hindi, 6. Kaya nga, apat lang yung deliver eh. Apat yan? Dyan. Hindi kasya. Lang sa anim gano'n. Tanong mo nga sa kanya kung babalik pa. Kasi 6 na kubiko ang order ko eh. Tanong mo nga kung babalik pa siya. Oo, buhanin mo naman na. Okay. Bato, wala may bato. Wala pang bato. Balik Okay. pa yan. Tulo-tulo yun. Tulo-tulo. Hinahan ko? Tapos nang magsweldo sila, ngayon naman dito sa, meron kasi akong pinag-enrollan, meron akong assignment. Ngayon, ay gagawin ko, mamaya ipagpatuloy ko, pero tignan ko muna yung natapos ng mga sinweldohan ko, baka mamaya kasi hindi namin tinitignan sila sa taas, so let's go guys, update natin kung ano bang meron sila doon. Pero before that, i-update ko kayo sa mga malalaking halaman dito sa Petit Jungle 2 kasi grabe na, ang daming halaman dito guys, nagsisigandahan at yun know, busy ako, ang dami kong ginagawa, my god. Kaya Diyos ko, kung pwede lang hati-hatiin itong katawan ko, pero I will show you kasi ang gaganda nila kasi kanina napadaan ako dito dahil kumuha ako naghanap ako ng sili kasi kahapon di ako nakabili, and then nakita ko, sabi ko naku, kailangan i-update ko sila, kailangan ipakita ko kasi ang sisigla, ang lalaki at nagustuhan nila yung pag-uulan-ulan paminsan-minsan at saka yung yung temperature na ganyan, gusto nila ang ganitong ang gaganda, ang kakapal ngayon. Oh guys, naging gubat na si Petit Jungle 2. You see that? My God, talaga. Kaya papakita ko sa inyo kasi
Ayan oh, may sili pa dito. Yan, hindi ko pala nakita kanina. Yan, kukunin ko yan. Idagdag ko dun sa nakuha kanina yung umaga. Ang sisigla ng ating halaman. So, ayan guys. At nakakatuwa. Nakaka-happy. Nakakataba ng puso na sila ay lumaki at sumiglang ganyan. Alabe, tingnan mo si Robosum. Ang lalaki ng dahon. Ay ewan, ano bang sasabihin ko? Ang gaganda ng mga shapes at anong buhay na ang sisigla na ang sasaya. Kasi kinakausap ko to pag dumadaan. Sumigla naman kayo dyan, lumaki naman kayo. Aba lumaki nga. Tingnan nyo ito, bigay ito ng isang vlogger din na kasama ko, kagaya ko, na dinalaw namin ang kanilang garden dun sa Ubay. Ayun. Yan, bigay niya sa akin yan si nako. Ala, nakalimutan lang din. Patay, lagot ako. Ano na ba ang pangalan nun? Kasi plantito rin yun. Binigyan niya ako noon. Kasi sabi ko, gusto ko sanang ganun. Kaya lang, wala akong mabilhan. Ngayon, binigyan niya ako noon. Ang bait niya. Oh? Pero namili rin kami ng mga tanim sa kanila. Siyempre, Oh, diba? Nakita nyo? Sinong mga plantita mahilig dyan, ha? Tingnan nyo yun, di ko na maabot yung yung elephant ear natin. Samantalang kapantay lang ng dibdib ko ito noon. Hindi ko na maabot. Diyos ko, my God, tatalon na ako. See that? Grabe. Oh, ilang days lang hindi tayo nadalaw dito. Tingnan nyo naman si Stingray. Si Stingray, guys. Oh, di ba? Ang ganda pa ng mga nandito. Ayan. Ang ganda ng mga tanim natin talaga. Nakaka-happy, nakaka-proud. Tingnan nyo naman yan. Dami, gaganda. Si Tricolor. Kaka-in love talaga. Nag-uwi na naman ako, guys. Huwag kayong magalit. Huwag kayong magalit. Relax lang. Oh, si Pink Princess. Ewan ko saan ba nilagay yung mga ibang Pink Princess na ang dami namang Pink Princess. Bakit? Hindi ko nakikita yata. Baka nasa taas yun. Ayan. Dami dito malalaki. Lalaki na talaga. Grabe. So vastatum, tingnan nyo naman ang dahon niya. Para ng gabing malaki. Parang pau. Tingnan nyo naman yung mga Angela natin. Yung mga giant natin. Cardboard. Hala, nagsisi-giant. Grabe. Gubat na jungle talaga. Naggubat na talagang forest na talagang Diyos ko ewan. Ayan. At nagsisilakihan na ang ating mga tanim. Nakakatuwa. Ayan, ibinibahagi. Nabubulol ako guys kasi nagmamadali ako. Pupunta ako sa taas. I-update ko rin kayo dun sa kung anong natapos nila. Ito rin, lumaki na. Ang liit-liit niya nung kinuha namin sa Dawis. Diba? Ewan ko kung napanood niyo yung mga videos namin. Dami naming videos about plants. Mga plantitas. Tingnan nyo lang dyan. Oh, ang ganda pa nung namuti-puti na si Ito oh. Look at this. Ang ganda, diba? Oh, diba? Plant. Ayan, marami pang malalaki doon. Si Big Bill, di ko maabot. Ang laki-laki na, grabe. Oh, mga 2 meters na yung kanyang dahon. Ayan. Staghorn. Si Staghorn fern natin, ayan na. Tapos, mga giant mycans. Diyos ko, grabe. Umakyat na, pumupunta na sa sky. Ala, umabot na sa sky. Lumipad na. Nagsili para ng mga tanim natin. Naku, inakit na yung buko. Hala. Grabe, ang daming ganda. At alam nyo, kung saan ko itinatanim ang mga kangkong, anytime na gusto ko ng sinigang guys, ang dami kong tinanim na ganyan, meron din sa kabila. Kaya hindi na ako bumibiling kangkong. Ang dami kong tanim. Tapos, alam nyo guys, nagtanim din ako ng dagdag na malunggay. Yung sili nilagay ko dun sa ako, tsaka na natin i-update pa yung mga iba. Na-update ko kayo. Talagang nakaka-inspire ang mga tanim natin. Okay, let's go upstairs.
Malalaki ba yun? Oo. Andito tayo ngayon sa Dao, sa public market guys. Meron ulit kaming mataan na malalaking ano. Sobrang lalaki. Oh, nagpukay. Giant, giant. Oh, giant, giant. Tiger prawns. Ayan, masarap yata yan. Pila ba niya? Tawag sa dito na sir hanggang bago ba dyan na ni abot sir niya kay bawang pila ihatag. Kanong nasa pila ba niya? 350 sir. Isang kilo? Wow. Ano? 350 ang kilo daw. Wala? 350. 350? Isda sa laing planeta daw. Parang silver, ano? Parang may nakakita nga na Tip-top, no? Ay, naka-ese. Oh? Oh my God. Ito naman sa Parang metal. Kung may red snapper, may black snapper. Kasilaw ka na. Black snapper din. Kilo gani. Kay Gusto mo? Murara. Sa na, o siya may luto ka na. Sugba, sabaw mo. Ayan. Kanina lang ko ano to? Candle pen wala. Wala lagi kuhang dabpo eh. Nagtulo na. Wala pa man. May akong gituyo dire. Ano pa? Kasi ba ni mo dai? Ngayon mo kanila ron. Ah, di ara sila. Oh, daghan sila. Nangayo sila gisda. Nakatigom na sila gisda. Oh. Oh. Nakatigom na siya gisda. Oh my God, dakua, oy. Singkamas na? Murag kuan, siguro ni pila ka kilo. Nasa 3 ka kilo. Hala, dakua man sila singkamas. Itak pa yung singkamas nga na. Oh my God, my first time to see Singkamas, oh. huge singkamas. Hala. Itak po kayo singkamas yun. Uy. Sabihin ba, Oh mapagayin my mo? God, teka kukuha ako ng kamatis at maganda. Aqua Fest sila dito sa Island City Mall. Tingnan natin mga... Ay, meron sila ano, sidling. Uy, mayroon silang ano eh. Sidling na yung dragon fruit. Dragon fruit, ano na? Porcel ba yan? Ben, Ben! Ben! Ate sir, dipster oh! Dipster one! Porcel talaga. Oh, porcel lagi. Ayan, mayroon ka ng tanim pati oh. Ha? Red. Hindi. 80. Kanin ba? Aray! Matinig siya. Ayay. Kani siya 80. Oh, 80. Sana ko pa, di pa. Ako ni Bupak. Oh. Dili ba na daw? Pile? Oh. Bakaon ka na no, di ba? Kaon. Oo, mauna siya. Anin na siya siro. Anin. Ay, si Sir! Uy, nabantay niya ng tindahan, Rom. Ito pili. Oh. Alam na 80. Upat. Ano yan? 100. Talikod. Kapil mo, di ba? Plus 80 to 60. Kani? Oh. Kani pa? 80. Kani pa? Ito sa po, tagana na. Hindi naman. Alay, ang tanong ni ma'am, pero... Saan mo lagi na ito? 80. Nay! Karip, salupin. Ano kaya? Karton sa donut una. May mga tanim din sila oh. Karton sa donut Oh, nagtitinda rin sila ng tanim. Kani ma'am, tag 20 ni siya ma'am. Tag 20 raw, tag 20 pesos ang isa. Ayaw ko yan siya kasi naman sa ukon ha. Bakit? Picture mo ako. Thumbnail. Ito na ba kita? Thumbnail. Thumbnail. 80.
Pakita mo na lang, yung pa nagbilang sa akin. Binibenta pala yan. Yun. Kung mo, ano yan? Oo, kaya naman maliit na isa. Magkakano ito? Oo, pwede ko lang. Yan. Ah, Para matuto mo, may isda pa rin. inis, malinis. Nadaming ko. Binibenta yung mga yan, ha? Yung mga ano, koi. Mga koi yan, di ba? Oo, mga koy. Pagpila mo na. Ito katapila na guys. Maganda, oh. Ang dami mga plastic natin. Okay lang ba ilagay sa, ano yan, sa tubig ng, ano lang, ng ulan? Oo ah, pinaampayan niya ah. Ha? 5K ning duha daw. Siya. Ano yung ito ning? Sir, 2,000 pesos lang siya? 2.5 ba isa? Oo. May mahal diyan. Pero okay na na ka nang pananglitan kay gusto kong mawa ang lamok at kung may bibitaw na mga tubig dito sa gawas. Kanang uwan lang iyang kuan tubig okay ra? Adili? Hindi kailangan ma-filter. Okay, masakulan na buwan. Tangan din mo sa tubig na. Ah, sa bulan lang okay ra. Ay, maliliit na isda. Ang liliit. Oh, Ito, taga mo ng tiba. Hindi nga, naka-filter na eh. wow. May filter dyan. Makawan makabidyo ka na lang ito kasi dapat kami. Masa channel ni mo? Ah, wala kay channel? Ingo ka. Ah, di okay na, mao na. Ha? Okay. Sayang aron ma-feel mo ini giveaway sa. Bye-bye. Sige, thank you. Thank you. Yan guys, nalakad na namin lahat ng lakad namin. Ay, oo nga pala, hindi ko nasabi, nandito tayo, hindi lang ako nag-video. Pero, pumunta kami dito sa ICM kasi na-late yung sahod ng YT. Ngayon lang nakuha guys, ngayon ay nagpunta kami doon, kumuha ako ng charger kasi yung charger ay nagloko-loko. And then charger ng kotse, dun sa kotse kasi walang adapter for the kotse para dito sa iPhone 13 Pro ko. So, nakabili na sa wakas. And then, nanood kami doon sa Aqua. Anong tawag doon? Aqua. Basta Aqua. Basta about mga aquarium, ganon, mga fish na ahoy. And then,
Dahil tapos na yung lakad natin, siguro we deserve a Jayco coffee at saka kahit isang donut lang. Yung coffee naman nun ay may kasama ng donut, tama na yun. At mag-uwi lang ako ng para dun sa mga Ay! May pila! Bakit may pila? Hindi naman pa libre siguro. Ay, baka may promo. Ala! May promo siguro. Ano naman? May promo na. Dili, takapalit. Hindi tagapalit. Sigat kailangan eh. Ang daming pila. Bakit? Anong meron? Teka. Dapat malaman natin. Makisali tayo sa gulo. Anong meron? What is there? Anong pakikiguluhan natin? Anong meron dito? Hindi ko alam. Wala akong balita, guys. Ano kayang meron? Saan ako magtatanong? Hi. Miss? May promo ba ngayon? Unsay na? Unsay na? Half dozen is to 180 lang, sir. Ganito. Ganyan pila. Oh, dati, pila man to? 255 ang regular. Aba, laki ng discount. Bili rin tayo. Pila sila? Pila din tayo. Sige, thank you. Thank you, Sige, Lika. Mabilis lang naman yan. Pero, mag-antos pinila. Yun lang. Ay, naku, makihilig din tayo sa pila. Mahilig tayo sa discounted. Kaya, ang laki ng discount. Pero, mabilis lang naman yan. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kayang-kaya yan, guys. Kasi talagang kailangan namin pumila dahil gusto namin ng coffee. Alangan naman na lampasan natin yung mga nakapila, di ba? So, makipila tayo. And then, samantalahin na rin natin na i-avail yung kanilang discounted na mga donuts kasi as we heard from that sales lady, ang sabi niya, 6 pieces is 180 lang, na dati 255. Diba? Dako kayong discount? Makakaon na yun ta. Makakaon na tagay ko. Makakilaw na yun ta. Diba? Mahilig siya matamis. Oh my God. Diabetic. Di bale, panagsaraman pod. Di man kanunay. Tambok na tani ha. Sa bilang, uso na ng tambok ron. Lawas ang pagkinanglan ko na sweet. Oo, tinoon yun. Pinanglan man po. May sweet. Paano na yan? Oversweet na yan. Oo, lagi ng panagsara. Emun ko. Oo, panagsara ko. Huwag na-aray sale. Huwag na-aray sale. Tsaka ka makaon. Kaya maiwas ta sa sakit. Diba? Be wise. Wise kami. Ganyan kami ka-wise. Bilis Nandito makaamoy tayo ng sa- mga tao rito, no? Dito. Ha? Bilis makaamoy ng mga Pero tao. parang may nagtulak sa amin kasi pagkatapos ng lakad, ay sabi ko, mag-coffee kami, we need a coffee break. Pagtanaw na ako kayo, pagpila. Oh, see? Mataybig tayo. Ako, Yan, Ma- pila ko, Ari. maramihan yata. Pila ko. Ayun. Gusto nyo ng donut? Pila kayo. Wala na. Sumurender, umalis. Ang haba ng pila. Ayan, guys. Oh. Nasaan ni Doy? Kani? Okay. Sino man na ito ha? Oo. Okay, thank you. Daming pumila. Yes. Matutuwa yung dalawa. Makatikim na naman ng pampataba. Ito guys, napagustuhan ng Jayco. Meron kaming coffee. Mag-coffee muna tayo. Mag-coffee na muna tayo. Ay! Sumabit! Ayan. Ayan. Kasi pag nag-order ka dito ng cappuccino, meron na siyang donut na kasama, na free. Pero yung donut na
Pinaka-basic nila. Coated siya ng sugar like that naman. Yan, yung ordinary lang. Ayan. At sige, magtimpla ka. Pagtimpla mo ako. Sabay na kita timpla? Ipagtimpla mo ako. Timpla, timpla? Ha? Timpla na sa'yo? Hindi pa. Ikaw, iniintay ko. Siya, iniintay kong magtimpla, guys. Look at them. Pinagkagulahan ng donuts. Look at them. Maraming mahilig sa Jayco. Hindi naman kami mahilig, pero ngayon lang. Once in a blue moon, pag may promo, yan, para di tayo para hindi masama sa body, ay hintayin na lang natin ang promo para paminsan-minsan lang. Ganon. Be wise, man. Diba? Dapat. Ganon. Konti na lang ang pila. Kanina ang haba. Eto, tigisa kami ng Bitbit. Ayan o. Bale, 4 boxes na nabili. Ang order kasi nung mga nasa bahay, leche flan daw ang bilhin namin. Leche flan, paano yan? Meron ng matamis na ganito, hindi na. Sobra ng matamis. Pangit, bad yun. Bad yun. Tama na. Super. Super daming asukal. Ito tayong CR. Okay, naihi. Mga binili namin, guys. Wow. Record! It's our first time to... grabe. First time talaga namin nakabili ng ganito kalalaki. Grabe. Siguro ito, it weighs 1/4 kilo yung isa lang. Grabe yung laki. Oh, mga 250 grams yan. Sobrang laki. Tapos ito naman, ito na, tinitikman na ng anak ko. Ayun, at magpaalam na ako. Bumili rin akong kalamansi. Magpaalam na kami. Bye-bye! See you again on the next video, guys, ha? Ayan. Na-share ko na naman sa inyo ang araw namin. At alam nyo naman, magluluto kami. Magluluto na kami. At yun ay hapunan namin. Ito ay sa freezer na muna. Magluto lang ako ng tuna. Yun. Baliktad ko lang and then lettuce salad. At ito, yes, of course, i-share ko sa inyo ang pagluluto ko ng mga ganyan na naman. Okay, so bye-bye. See you again on the next video. Thank you so much, guys, for everything. Thank you. God bless. Take care. Love you guys.